Hello po. Ito po si Ma'am Oli. Magandang umaga po. Narito po ako sa aming mga puno ng suha. Ang dami pong bunga. Ayan po, oh. Marami po siyang bunga. Nagtanim po kami ng maraming suha. Kasi po ito ay maraming gamot. Papababa po ito ng high blood. Nakapagre-regulate din po ito ng dugo. Ginagamit din po ito sa mga yung pong may sakit sa puso. Kaya ito pong mga prutas na ito ay mainam sa ating katawan. Nakapagpapasigla po ito. At nakapagpapagana sa pagkain. Kaya po kami nagtanim ng mga suha kasi po ang mahal ng suha. Lalo na yung suhan Davao. Hindi po kayo makabibili sa mahal. Katulad namin, andito lang kami sa baryo. Kaya ang ginawa ko po, nung ako'y mag-retire, ay nagtanim ng suha. Kasi nasubukan ko na po ito. Noon pong lagi akong sinisinok. At para pong kinakapos ng hininga. Ito po ang madalas kong kinakain. Kasi po, sabi ng doktor, nakapagpapaluwag daw po ito ng hininga. Saka nakapagpapababa ng kolesterol. Siguro nga po. Kaya po ito ay mabisa. Pati nga po yung mga apo ko, gustong gusto ng mga suhang ito. Kaya araw-araw, pumipitas kami at kinakain. Kung bibilin po ito, mahal. Kaya ang gawa po ng mga apo ko, yan, dito na lang kumukuha. Marami po kaming puno. Yan po. Kasi po, nung pong ako'y mag-retire, ang ginawa ko, ako ay nagtanim. Ayan. Mga suha po yan. Marami pong bunga. Ayan po. Dito po kami kumukuha ng maraming suha. Araw-araw. Araw-araw kumukuha kami ng isa o dalawa. Kinakain namin. Kaya ayan. Para mawala yung aking sinok. Ginagawa ko. Pipitas at binabalatan. Ay, mabisa po. Mabisa po na wawala yung aking pagsisinok. At saka yung dugo ko, hindi ako high blood. Yan. Ang dami po. Hindi na po namin tinitinda. Kami na lang po ang kumakain. Pero kung bibilhin po ito, mahal. Maabot ng 50 pesos isang suha.
Lalo na siguro yung suhan Davao. 100 pesos ang isa. Nakakahinayang pong miyami bibili. Sabagay, pagka po gamot, walang hinayang na bibilhin. Kasi nakakagamot. Dito po sa amin, hindi na kami bibili. Kahit po araw-araw kaming kumuha, napakadaming bunga. Ayan po. Napakadami siyang bunga. Marami po kaming tanim na suha. Mayroon po sigurong 5 puno. Yung iba, naubos na yung bunga. Kasi po araw-araw nangunguha kami. Ayan, napakadami kasing kumakain sa amin, yung mga apo ko. Gustong-gusto ng mga apo ko. Kasi masarap yung aming suha, matamis. Hindi siya mapait. Marami pa siyang gamot. Nakagagamot siya ng mga sipon. Sipon at saka ubo. Pagka po inuubo yung aking mga apo, sinisipon, nawawala. Yan. Mainam din po sa katawan. Pampalakas. Nakakaalis pa ng sinok. Yan po. Kaya ako, palagi kaming nagbabalat ng suha. Kinakain namin. Naaabot lang naman po. Ito po, ayan. Kukuha ako para balatan. Ito po, ayan. Ayun. Laglag na. Ito po, babalatan ko. Ginagamot ko po sa sipon, tsaka ubo, at saka sa sinok. Kasi po lagi akong sinisinok. Ngayon po, hindi na ako sinisinok na sa pagkain. Kasi pagka ako kumakain, sinisinok ako, hindi ako makalulun. Ngayon po, wala na. Siguro po, gagamot nitong suha na ito. Sabi po nila, yun daw pong mga sinisinok may sakit sa puso. Pero ako naman po wala. Kaya lang, baka po ako magkaroon ng sakit sa puso. Kaya iniiwasan ko yung ako ay magkasakit. Ngayon po, ito ang aking ginagamot. Yung suha. Babalatan ko at saka pag hahati-hatian namin ng aking mga apo. Ayan. Mamaya kukuha ako uli ng isa. Hanggang dito na lang po. Ito po si Ma'am Oli. Ako po si Ma'am Oli. Salamat po. Bye-bye.